Some images in this video are generated by AI but the storyline is based on true events while the visuals may not be an exact representation they creatively depict the factual narrative viewer discretion is advised as artistic liberties and variations may exist Sa mayamang tapis area ng kasaysayan ng Pilipinas dalawang pangalan ang tangi bilang simbolo ng kabayanihan at Andres Bonifacio Ngunit bakit si Rizal ay madalas na pinarangalan bilang pambansang bayani na tumatalima sa revolusyonaryong diwa ni Bonifacio? Suriin natin ang nakakaintriga na salaysay na ito. Upang maunawaan ang pagpipiliang ito, kailangan nating bumalik sa huling bahagi ng ikalabinsyam na siglo. Si Rizal, isang intelektual at reformista, ay nagtataguyod ng mapayapang paraan upang makamit ang kalayaan mula sa pamumuno ng mga Espanyol. Ang kanyang mga isinulat tulad ng Noli Mitangere at El Filibusterismo ay nagpasiklab ng kislap ng pambansang kamalayan. Ang pamana ni Rizal ay nakaukit sa puso ng mga Pilipino sa pamamagitan ng kanyang mga turo ng edukasyon, kalayaan, at pagkamakabayan. Ang kanyang pagiging martir sa bagong bayan, Luneta ngayon, ay nagpasiklab ng apoy ng revolusyon at nagbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Sa kabilang banda, si Andres Bonifacio, ang supremo ng katipunan, ay naniniwala sa armadong pakikibaka. Naisip niya ang isang bansang napalaya sa pamamagitan ng lakas ng mga tao, hindi sa pamamagitan ng mga diplomatikong channel. Ang sigaw ni Bonifacio ng Katipunan, magkaisa. Umalangaw-ngaw ang panawagan para sa pagkakaisa at rebelyon. Ang pagpili sa pagitan ni Narizal at Bonifacio ay sumasalamin sa isang dichotomy sa diskarte isa sa intelektual na pagtutol laban sa revolusyonaryong aksyon. Ang landas ni Rizal, bagamat kalunos lunos, ay nagalok ng isang walang dahas na pananaw ng pagbabago, habang ang pakikibaka ni Bonifacio ay nagugat sa bigat ng paghihimagsay. Sa paglipas ng panahon, ang salaysay ng pambansang pagkakaisa ay naging kristal, at si Rizal ay naging isang tagapag-isang figure para sa isang magkakaibang bansa. Ang kanyang mga ideya ng edukasyon, kultural na pagmamalaki, at mapayapang hindi pagsangayon ay umalingaungaw sa mas malawak na madla na lumalampas sa mga pagkakaiba sa rehiyon. Sa huli, ang pagpili sa pagitan ni Rizal at Bonifacio bilang bayani ng Pilipinas ay hindi tungkol sa pagbabawas ng mga kontribusyon ng isang tao bagkos ay pagkilala sa sari-saring katangian ng kabayanihan. Sa pamamagitan man ng panulat o espada, ang dalawang bayaning ito ay sama-samang humubog sa kapalaran ng isang bansa. Sa pagpaparangal natin sa pamana ni na Jose Rizal at Andres Bonifacio, ipagdiwang natin ang magkakaibang mga hibla na humahabi sa tela ng kabayanihang Pilipino. Sa pagkakaisa, nakakahanap ng lakas ang ating bansa. Salamat sa panunood at huwag kalimutan mag-subscribe at e-click a notification bell, mag-like and share, para updated kayo sa susunod na video na i-upload ko.